Hello po, ako po yung Christian Ray Kayanan, ing kasalukuyang kura paroko kay di king San Agustin Parish kay Masantol. Ako pong gaganap Perry, king Per the Musical. Ining Per the Musical metong yang Kapampangan Sarzuela, kaya be po rin Arts Santa Rita, pong teatro Kapampangan. Ikwento na po, mga padurot siya po king metong lalaki, kaya nakanalalaki, mabisyo, ting bata, pero din po seminary. At mayari yaking pamagpari. Kaya yung kwento, dumurot siya ketang kapagsubukan, karanasana, mananya miras, ketang kayang tagimpan ang maging pari. Sabi ng Sir Andy, anya ka nang manundun niyang magperi, king Per the Musical, uli may gabrod ditong original, ang magperi dapat. Ikit na ka yung Facebook, ikit na ka nung metong palabas sa Gewamik, karing king Lubao, anya brakal bigar ko pa ka rin. Kaya pinasarzuelang ot ako. Sinulat ko, pang dinirect ko kayang tabi rin yun ka rin. Ulit chinat na ako, may congratulate kay Sir. At kitang na nung interested kong makiabe kay Per the Musical. Kitang ko po na ano pong role, sabi na title role. May bigla ako po. Sabi ko, Sir, baka di ko pa po, ako isipan ko pa po. After pilang days, may chat pa si Bayo nung visa ko. Sabi ko, bisa ko pong makiabe, pero lewan nyo ko pa po, Sir, check nyo ko pa po nung okay ko po. At pwede ko po ako. Ito po, may tuloy-tuloy na po kanita. Ing pengi kahit na kasing Sir Andy ka na ako sa vocation campaign. At ako na maniwala ko rin kasi somehow balo kaya po ito mo munang labas na po ni Per the Musical niya 2010 ako 2011. Nakal po linog seminaryo at mamay magpari. Taretang may kapanalbi at may nakat king Per the Musical. So sabi ko, o ito yung masating sangkan. Why I said yes ng Sir Andy. For vocation campaign. To inspire youth. Pero on a personal level, ilang ko kasi anya may utang yung Sir Andy. Alaya pang 40 days itatang ko kyung pangamatena. At paniwalan ko, utang milabas ko kaya tang Per the Musical, miyabi pa rin. Betong ya karing peka masaya, itatang ko. Nanapin makuha niyang mayari yung first show, yung Holy Angel nga na. Nung ating taong peka masaya ngayon na pumakatiman, yapin itatang mo nga na. At tutupin. And I believe I did it. And we made it. Paniwalan ko makatiman itatang at proud ya ka na ako. King pamagsadya, anya mo muna, makarog ko pa, ma-intimidate ko ka rin kaya, syempre, Arts Santa Rita. Pero kisaop da mo naman, especially Sir Andy Alvis, may kapag-adjust at sabi rapin, kita akong may grow, especially king pamanera, kapag pamag-acting. Pero ito may palyari, pauli ra, kaya saop da mo naman ang pang-inspirasyon. Miras kaming apat na palabas, ngayon ipang liman eh. Not only because of me, making meaningful yan po, successful po yung Per the Musical, pauli da po. Pauli da po rin Sir Andy, po rin minantabi at sinuporta po kaya kami. Expect ko naman po na aburan na din po yung show. The show itself is very good. Ngayon ko po expect itang sobrang daguling impact ka rin tao, especially po ka rin kaya nakan. Itang may tagkila ka ng puso at may inspire, dakal may saya, dakal ginaga. And ito yung may expect na sobrang din tangkilikan din tao. Yun yung show ni. At minsan kaya 5th show. Actually po, dakal pa po makayabang next year. O kaya dakal pa po kukuha o nang emine po tingga po ling dakal na po prior commitments. Especially po yung artist, ang tarita, ang po ako, ang team pari, ako na paroko, kaya ning parokya ako. Perry is not real. It is a creative story made by Sir Andy Alvis and Sir Randy Del Rosario. Ilang pong sinulat po kitang kwento ng Perry. But the story of Perry is almost real to everyone. Kung hindi ka rin magpari, kaya trada po ating bukasyon. Dakal po linog seminaryo, uling ding pengarida, kay visa. Dakal mo rin kapag subukan ng Perry, natututo kay katamo. King Pisamban, King Pamilya, King Barkada, the shadows and lights of life. Akita mo po king kwento ng Perry. Matutong tao yung Perry, pero yung kwento na, tutuyad kay katamo at karinda kalataong may tagkil king kwento na. Salamat. Siyempre mamunang daily yung pasalamat po kang Perry. Not only for giving me an opportunity to inspire other people and to help other people. Siguro pasalamatan ko mamunang daily. Uling sinopa na ako. In-inspire na ako.
mas lumalam kasal pantayanan, mas lumawak panlalawi ka rin tao, especially ka rin miyaliwa pagdalanan. Ang maging kwento ng pisamban, ang po ng pamilya, ang po ng barkada. Dakal masanting, dakal mangayap, dakal mo rin kapag subukan. Pero yung kwento ng peri, dakal ko aga na ka, dakal ko abalo. O ito siguro, ito yung buli kong sabihan kaya. Doon salamat. Salamat, peri. Ay, dakal ko pulot. Dakal tama pulot yung kwento ng peri. Umunan dili siguro, itang kayaw sani nga pong gino. Naalain pipilyan na andyang nino ka pa, andyang nano ka pa, andyang maksalana ka pantaw. Kung ang inaus na ka, pwede na ang gamitan. Bang maging pari na, o kaya maging instrumento na, bang atakil na lang puso, premialiwang tao. Pangadwa siguro, itang kabagsubukan kimbye, deng realidad kimbye, akit magkwento ng peri, at kimbye tamo naman, na dapat kapagdala ng kapagsubukan, pero ating sangkan, ating masating nga parasan nga napin ng kantana. Ang po nga pong gino, palagi niya nga tsuken, palagi ang mamantabe, palagi manyambut, yung kaburyana, yung lugod, magpatawad, ang po iya mismo, putang iyang tikyan mo, iyang penalokyan mo, sigurado magtagumpe ka, kimbye. Dakal makapagsubukan, iyaliwan man panandaman, pero ating sa tinga parasan at pahintungulan, yapin nga pong Ginoo mismo. Kasakit na naman yung kutang, pero nakala rin buri ko, nakala rin masanting kanta ang pong lines. Pero ate sigurong 3 lines o 3 parts ka rin kanta na buri ko. Mumunan din itang personal prayer ng Perry, baya more din itang part ending. Nga na, salamat Ginoo kang makanini kumo, ikwa mo ko nga tanggap, king tutunga ako, eko kailangang magpanggap, eko kailangang magpanggap. Itang part ita. Ang po ita siguro ng two songs, itang peka binyanan ng Perda Music itang emo sa kakalingwan abe, ating sangkaning bage-bage, nanumaning kekang panandaman, ating sangkan, ating masanting aparasan. Itang kanta nga ito, mapakibatan niya kitang last part, itang last song ng Perry, kanya may ordain niya nga ng Perry. Dakal salamat Ginoo kening grasyang pikalumo, marakal laman ding kapag subukan, binye mo ing masanting aparasan. Parito rin ang part sa pong song sa Pekabuli ko, King Play, na makatouch personally kanako, anting pari, anting tao. Anyang tingwanan kay Imperi at yung papulo baw kanita. Eko po expect na mabot po kay makantini, ang gana po ngayon yung kura para ko po kay San Agustin Parish. Anting pari po, anting pong parish, please po muna pong dili pa salamat po pong maragul, karen taong sinuporta at sinaw po kay kami, especially kay parok kami. Muna na pong dili ken, rin kapatid po kay artist ng Tarita, di Sir Andy, di Sir Randy, din pong cast, din pong staff, din may aliwang sinabis, Father Deo, din egana-gana po, din imapilit Teatro Pampangan, dakal pong salamat kay kayo. Maragul pong bagay iniging parokya kami. Andiyan po masakit yung bili mi kay nining kahay, po kapag subukan, pero pauliyo po, ikakapag-asa kami. Dakal pong sinaup kaya kami, at dakal pong sasaup pauliyo, paulda rin dakal at tao, ang po ang inspired na pong Perry, and show tamo. Pangadwa siguro, din ka na akong parokyanos po kay ni King San Agustin Parish. Balo ko pagalamo naman po, na po malawat lamon naman po, ang sakripisyo lamon naman po, mga suportan dako, ang po yung taging pana po ng show. At ito po maging makabaldugan kaya kami, maski po maging close kayong balang metong paragula bagay po kaya kami ta. At pangatlo, kaya rin pamilya ko, karikakaliguran, kaya rin taong Melbe, sinuporta king show. Hindi ko nga po ang balo lagyo, pero nakal pong salamat kaya kayo. Hindi nga pong ginupuya pong balang mablas king gana kayo. Kung suporta at dugod kayong Perry, po kaya kami, ginanap,
gaganap po yung show. Dakal pong salamat kay kayungan. At kaya po palang nga pa po Melbe, yung October 18, the 5th show of Perry the Musical. Actually po, dwala pong shows, 2 p.m. and 6 p.m. Karin King, San Nicolas, de Tolentino Parish, Karin King Macabebe, Pampanga. Nga pa po may kapanalbe, pwede kayo po salin ticket, saan na kayo po ka rin, maragol pong bagay, maragol pong South, yung parokyami. At sana po, dakal po kanya na ma-inspire kay kwento ng Perry. Baka dakal na rin magpari, o kaya naman mas maging mga ipataw, kaya na pong Melbe, yung Perry the Musical. So, see you at dakal pong salamat. God bless nga po. Kaya kayo man.